Ano na mga kasisaryo, ibang level naman. Luluto tayo ng mais at dahon ng malunggay, gulay na mais. Yan, luluto natin sa bagoong boneless. Kailangan mo lang mais tsaka malunggay. Ayan. Kulang mo muna ang hipon na pangsahog. Hatiin mo yung 1/4 na hipon kasi marami rin yun. Ang 10 pirasong hipon lang yan. Tipid tips na ulam. Mais tsaka malunggay ang iyong kailangan, tsaka hatiin mo yung 1/4 na hipon. Ayan, tapos pakuluan mo with kamatis and sibuyas. Pag kumulo na, lagyan mo na siya ng bagoong. Okay, that's it. Yan lang kasimple. Ang budget na yan ay wala pa sa 100 para mayroon ka ng ulam sa pananghalian. Ganyan lang po kasimple. Okay, balikan natin mamaya pagluto na. Ayan, tingnan natin kung luto na yung dahon ng malunggay. Uy, sarap. Okay na yan. Na. Okay. Na natin ihain sa 4 to 5 person nga. Pwede. Ang 100 niya. Gulay na mais at dahon ng malunggay. Okay, that's it. Hanggang sa muli. Bye-bye.